Yo! Alright mga kalabarkada, ang oras natin ay 2:30. So papunta na tayo dun sa gagawa. Sasamahan na natin silang magtanim. Gawa nung kunti na lang daw. Kunti na lang yung tatamnan. Anong tawag dito? Yung tiisin ko na lang mga kalabarkada yung pananakit ng hita ko na. At mas importante na ipatapos yung tatamnan. So nandito pala sila Kuya Litong sa kasi tatay. Nandito sila. Alright, ito na yung mga natapos mga kalabarkada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bali isa na lang daw yung tatamnan eh. May isa na lang na natira. Pagtulong-tulungan na namin 4 para matapos na. Sa bamba mo, sumunod pa. Galing, galing, galing. Napapang sa kasi Kuya Litong ah. Grabe diretso. Yun mga kalabarkada, sa wakas natapos din no? Nabans tapos din. Ano yung malit bans? Yun, inabot tayo ng day 4 mga kalabarkada sa pagtatanim ng palay. At alam nyo ba mga kalabarkada na ito yung kauna-unahang pagtatanim ko ng palay ng ganito karami. Kasi sumasama-sama ako sa mga tita ko noon. Kasi may palayan sila. Yun, patanim-tanim lang ako pero yung ganito karami. Ngayon ko lang nasubukan mga kalabarkada. Pero worth it naman kasi natulungan natin si Papang imbes na magpa-upa siya ng tao. Pinagtulong-tulungan na lang namin. Makita nyo. Ayan. Puno, tapos na. Shout out sa lahat ng mga nanood at nagsubaybay sa ating pagtatanim ng palay dito sa gagawa. Ayun mga kalabarkada na. So sana nagustuhan nyo yung pagtatanim natin ng palay from day 1 to day 4. Alright, so kita kasi tayo sa susunod na episode na naman natin. Siguro mag-iilaw na tayo. Ano ba pag-ilaw tayo? Mag-ilaw tayo ng hipon.
Ah? So yun mga kalabarkada, no? So dito na matatapos ang vlog na to. So ingat po tayong lahat and God bless po. Bye bye.